Minsan lang naman ako mag-email lang. Lang, pakailan! Kanya may nakasaksa ng ibang babae. Pwede ka pa rin ng love ko. Di mo ba ako love? Hindi! Basta yun, kainin mo. Oh, full I love sub! you, I love you, I love Ito lang you. naman hinihingi ko. Musta nyo mga single? Oh, may jowa. Ako nga pala si Paolo. At ngayon, maglaro tayo ng sulod o sukot. Wala kayong kadate, ako na lang. Libre lang. Pwede ko kayo pagsabay-sabayin. Tunay na fuckboy. Bigyan mo na ako ng score dyan at sino mananalo ngayon. Huwag ka maingit. Hindi na ako ingit. Yan, wala ka ngayong pang-message mamayang gabi. Hangal ka. Sukot yung ginagawa nila pero sulot ang nangyari sa kanila. Okay, Dominic. Kaya sasabihin ko Big hati! At least mas mura yan kasi sa isang ano ng bulaklak, di ba? Mga 500, 600 ata. Bakit yan? Kasi 150 lang. Masaya na ang puwet mo. Sunod! Sa larangan, lansangan, madami kang madada. Hold up to! Lahat tayo may pag-asa. Huwag kang susuko! Ang pagmamahalan ay walang nakikita. Yung sinasabi pangit si Kuya, sabi ko lang, huwag kang sad boy, di ba? Basta shoot your shot, huwag lang sa loob. Sulot na rin yan. Mahal. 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 Dalawang oras na kasi kayo nag-uusap. Mahal. Mahal. At least mahal mo pa rin. Mahal. Diba? Nakatulog ka na. Kago. Ano ba? Sino ba jowa mo? Jeep? O tricycle? Parang motor. Sobrang sulot nun. Maraming salamat. Galing kay Claudette. Hindi. Hindi. Hindi na sakit? Apo? Opo. Tag-inggit, pikit. Kaya yun. Ito? So rin mai-reincarnate bilang isang sanggol. Palag out ng Smurf niyan. Sunod, dukot. Dahil hindi ako yan. Nakakainggit. Galing kay Jay. Hindi. Pighati. Hindi na niya malunok ang katotohanan, literal. Sulot. Galing kay JV. Naayos ko nga eh. Minsan lang naman ako mag-email lang. Oh. Wala akong pakialam! Hindi na nga ako nagpupuwet eh. Ikaw nga lang puwet ng puwet dyan. Talaga? Oo, anong oras ka na matutulog? Oh. Ano tulog ako ng ngayon kasi nga magkakano ako ng Shopee, ha? Oh, ikaw pwede mag-Shopee tapos ako bawal. Mag-ano din ako ng Shopee. Kaya mas masaya wala lang jowa eh. Gagawa ka talaga ng paraan, eh, no? Paraan para ano? Sasamahan nga kita Talaga mag-shopping, sa Emily. malay mo, di ba? Oh. Huwag ka naman guro! Kaya ako mag-isa. Ba't mo ako pinapatulog? Ano ba? Ano mali mabili mo? Tanga ba ako? Di mo alam. Sa akin? Hindi mo alam. Sinabi ko ba? Sinabi ko ba? Ba't ako magkakamali? Bobo ka ba? Bibiling ko yun, eh. Ibig sabihin, hindi ako magkakamali kasi bibiling ko yun. Alam mo din ako. Talikuran mo na Walang lang. pakalam sa'yo, walang pera sa akin. Ayos lang ang pwesto. Ang dami mo ng likot, ang dami mong likot, ang dami mong likot. Ayos ka lang lang. ang pwesto. Daming arte. Medyo Oh, red flag ba nahulog ganitong ka, klaseng hindi ako babae o lalaki, di ba? Di ba pagtulog mo, tinuturuan ka pa? Sabi ko na rin magpasuso sa akin, tsaka magpakain. So, Ang ina mo, wag ka na lang matulog. Wag ka na lang matulog talaga. sige, Natutulog na nga ako, tapos ngayon di mo Ganyan ka pa matulog? Nakaganon, nakaganon? Oo, kasi maliwanag. Patayin ko. Patay mo. Nagagawa ng paraan yan, tay. Ano gagawin? Nagagawa ng paraan. Ano? Ba't ano mo lang, iside mo lang yung ilaw, tanga. Ano Ano? side ilaw? Side mo lang. Ano side ilaw? Kung itutok sa'yo, wag kang tanga. Hindi naman nakatutok sa akin yan eh. Ang tsaga nitong lalaki ito, puto ko, pinagmumumura ko. Sabi ko lang, Putang konti ina para mo, medyo huwag mo ko tuminig turuan. yan. Nanay, bakit? Gusto mo Lumabas naman ba ako eh, sa puday no? mo? Gutom na nga ako, hindi nga matulog eh. Kaka-Shopee mo yung nangyari sa'yo? Ano matulog ka? Kahit gutom. Ha?
Panaginip ka na kumain. Gatong talaga mga Bumabasag lalaki. ba ako doon? Oo. Alam mo, kinakabalo kasi parang doon sa lalaki, normal lang eh. O, siguro wala na lang sa kanya. Sana healthy ang kanilang relasyon. Ewan ko, medyo red flag sa akin yun. Pero okay lang, sukat sa akin yan. Paling fuego. Naku, tulog na naman. Problema na naman to. Tumulog lang ako, tapos ngayon, di mo ako. Ano ba matulog? Yung kanina, hindi pumayag eh. May ibang ka doon. Mas makakalaban mo siya, no? Feel ko na eh. Bighati. Ano ba yung affinity? Hindi ko kasi ako naglalaro ito. Kaya doon na lang ang ating kasiyahan. Sobrang laking plot twist naman doon. Kala ko yung plot twist, dinurog siya nung kaduo niya in real life. Ano to? Pwede ba silang magkaroon ng ibang lalaki? Ang sagot doon is hindi. Kasi para sa akin, kung may iba na silang lalaki, hindi na ako ang gusto nila. Doon na sa iba na yun sila. Ito baby, maraming Hindi na ako asawa. yung gusto talaga nila. Yes. Iba na yun eh. Sa aming mga lalaki, hindi ganun ang sitwasyon eh. Pag meron kaming ibang babae, let's say kunyari ikaw lang yung ka-relationship ko. Wala lahat to. Kunyari exclusive tayo, di ba? Tapos yun nga, may nakasex akong ibang babae. Okay? Pwedeng ikaw pa rin yung love ko eh. Sa amin, ganun talaga yung sa aming mga lalaki yun. Dahil pag Hirap maging gwapo! Sex lang. Kalbo Parang ka. palabas lang gusto siya. na magpalabas. Alam mo, Isa to maganda halimbawa na di porket meron kang mic, maganda yung mga pinagsasasabi mo. Hindi porket may podcast ka, meron kang makabuluhan na may dadagdag sa mundong ito. yun. Or gusto, yun nga, sinex lang namin yung para Idol. matigil yung mga tropa namin. Yep. Parang gano'n. Pero bandang huli, yung love namin, legit dun sa isang babaeng... Naku, wag mo ko ma-legit, Diba? legit. Sa babae, hindi ganun. Sasaw-saw ka lang ng tite sa ibang poday, maka-legit ka na agad. Once na may sinex na silang iba, gusto talaga nila yung lalaki Yun na yung love. Wala na yun. That's it ka na, game over ka na pag may sinex ng iba yung babae mo. Bakit magkaiba ang standard sa lalaki sa babae? Parang ganun. Malapit na siyang mawala sa'yo. Dadahan-dahanin ka na niyan. Diba? Or ikikip ka lang niya para for survival purposes. Pero yung heart niya nandun na dun sa isang lalaki. Actually, Survival na po. Hindi ko alam ba't may mga babae nagkakagusto sa ganyan. Pero diba, iba-iba naman din kasi ang tiers ng mga klase ng babae. Tulad naman sa lalaki, siguro may mga ganun lang talagang masaya na sa ganun. Hindi nila masyado iniisip ng ganun. Pero kahit ano pang kasarian mo, you deserve better. Yung mga ganyang bagay. Siguro sa ibang tao, okay yun. Pero yung ganitong in-explain niya na para bang dinedefend niya yung sarili niya. Sukot ka, kalbo. Bago madiligan ang hardin! Oh! Galing kay Ayman Eskert. Avail na kayo February 14. Standard Rombo. Tsaka mga 50 pesos, 150. Deluxe Rombo. Kita mo meron ka pa, may rooftop ka na. Hindi ka na mababasa sa ulan. VIP room. Di ba meron ka na matibay na banig. Sulot! Di ka dito ka, ano mo na? Tana. Hanggang pa naginip ng bababae ko to din. Above moment to. Ano, totoo yun eh. Putang ina, kayo man. Sukot sa babae yan. Girl, Hi, what can I do for you? are you Siri? You think I'm Siri? That's a major compliment. That's like an actor getting mistaken for Meryl Streep. Then who are you? Then who are you? I think I'm yours. I'm you. Hey! Oh, sumilat ka na tapos ng mainggit. Andiyan si Siri para sa inyong lahat. Sulot. Maraming salamat. Kanya-kanyang paraan. Galing kay Vibe. Sino pinakagusto mo dyan? Pinakamaganda para sa'yo? Disney princesses. Pili ka, bilugan mo. Ano ba to? Tangina niya. Hikaw ba yan? Ba't may bag dyan? Yung mga above talaga, mga above
Sulot for effort. Sige na. Ang inang barbarian. Real cut. Pag-inggit, pikit. Siguro mali-mali yung gupit sa'yo kasi papapating, papapagano-ganon. Kadiri, ano pa yan? Ang dumi-dumi. Dati ang tumatama sa siko namin sa barberya. Ito naman yung magpapatigas ng aming siko. Kami ang sinisiko ng barbera. Okay, ito. At least mayroon ka na libreng masahe. Paano magiging pantay yung gupit nito kung magdalawang magkaiba? Ano ba yan? Araw-araw ako magpapatrim para lagi tayo babalik dyan. So, hindi na lang natin kailangan maging bastos eh. Tayo naman mga lalaki ang matino eh. Kasi nga, may nakasex akong ibang babae. Pwede ikaw pa rin yung love ko. Galing kay Slow Yeti. Uy, binabangungot ka. Ipikit na lang ang lahat. Ayoko na. Sunod. Sukot! Galing kay Von. Nakakatawa mga babae. Di ba ni tuliling nila sa utak eh. Sukot! Hindi ka tuloy makakaputok, kuya. Pero okay lang yan. Unang galit na 2020. Mukhang hindi happy ang New Year ni kuya. Broken ako sa crush ko. Ako na lang kasi. Sige. Kala mo lang tagumpay yan. Tatawa-tawa ka ngayon. Pero payag ka no, rebound ka lang. Ano ba namang yan? Magkaroon ka, you deserve better. At tandaan mo, ang pagmamahalan ay two-way street. Diba? Isa tong sayaw, hindi pwede. Ikaw lang ang nagsusuyo. Pag ayaw, umalis ka. Kaya nayayangs ang mga Ryan. Diba? Iwan mo pag ayaw. Wala ka maramdaman. Hindi pwedeng puro ikaw lang, lalaki. Sukot! Parang friends lang gano'n. Pero nag-I love you-an kami. Parang in a relationship. Tawag yung fucking flirting nila na. Hindi ang tawag dyan, tanga. Magkaroon ka na label, kahit label man lang, hindi mo ba deserve yun? Sukot! Kaya ba wala ka profile pic kasi inimbento mo lang to? Galing kay Jared. Ma'am naman, tignan mo yung tsura ko. Ilan ang babae mo? Pogi-pogi mo eh! Isa lang. Tapos inuuto lang ako nun. Grabe ka naman. Bigyan mo na pagbabae sa sarili mo. Sukot ka. Ayoko na ganyan mindset. Mga lalaki. Ano ba? Yeah. Pikit. Sunod. At sukot. Galing kay Chris. Sulot para sa acting. Napakaganda. Dudumi nyo. Pinalitan mo pa, hindi mo matatanggal yan. Wala kang kawala sa pighati. Ay, puro copyrighted, tama na. Ayoko na, sukot para sa copyrighted. Yung mukha nito eh. Wawalisin ko tong mga dumi-duming pinakita nyo sa akin eh. Sukot para naman kay, diba, para sa bata. Hindi pwedeng kayo lang. Meron. Okay. Sino ba hindi nagmahal sa'yo, ha? Pinagdadala ka ba? Pero sulot! Maraming salamat. Paano ako manuyo? Barbie! Paano ako manuyo? Ganito. Love, sorry na, please. Di mo ba ako love? Hindi! Ganon. Ganon, tapos may rin. Sukot. Hindi na kita love pag ginawa pa yung mukhang yan. Overproof. Oo, kanina yan. Ayoko nang nagsusot ka ng ganyan, di ba? Ba't di ka makatanda? Ang sabi ko sa'yo sabihin na, huwag ka magsusot ng ganyan! Oh! Hindi Grabe! mo pasunodin, ha? Grabe acting Ba't to! mo pasunodin? Sa'yo, ha? Ang Warner Brothers! Susuhan ako sa'yo. Lagi, nanginahon ka na. Kung ayaw mo sundin, tingnan na lang natin to. Nanginahon ka. Baduy gago. Kung ganyan yung lalaki mo sa'yo, as in ganito magalit, wala na pagsabihan eh, di ba? Wala na masama. Pero pag ganito ka parang pagmamay-ari mo siya, na hindi na siya pwede mag-isip. Palalaki man o babae, ito na naman tayo. Talking to study first, ano ba? Bago sunggab. Sige, sukot! Babe, kainin mo. Oh, okay, kailangan natin harakan yan. Okay, members version, di ba? Nasa pin comment, alam nyo na. Pero sulot yan, dahil sinabi mga literal. Galing kay Romeo. Ano sinabi ng pari sa'yo? Anong ginawa mo yung pinalod ka? Wala lang dapat nilulunan mo. Leche, sukot! Galing kay Tero Memer. Sana yung pag may nakitang fake news about yung mag-jowa celebrity. Sabi sa'yo, gumamit kayong condom eh. Okay lang. Ikaw na wala jowa.
Magastos yan. Magastos yan. Ba't kayo? Magastos yan. Mag-joke ang FBO pag konti lang nag-less sa kanilang bed. Ano ka pang bata? True. Kailangan nila eh. Ay, ads ba? Ads, okay. Mahal kita. Love you. Mwah. Sabi ka naman. I love you. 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 Mwah. I love you. I love you. I love you. I Ito love lang you. naman hinihingi ko. Sa meme ko lang nakuha ang kilig. Love you. Jangan menjauh dariku. Oo, huwag ka maingit. Huwag ka maingit. Kamu. Nakakamay ko lang na mano ha. Buti na lang, pinigilan ako ng Kamu adalah 2D boyfriend ko. May intro na tayo, magaling! Wala ka rom-com in real life. Yan, di ba sabi ko sa inyo eh. Di porket may jowa, masaya. Sabi mo susubukan lang natin. Ayaw ka patulugin. Ayaw ka pag-Emeline. Ito ang hirap naman talaga eh. Mas maraming chance naman na lalaki ang gagawa nito sigurado. Sa kultura natin. Pero wala kang masama kung babae naman ang gagawa. Pero mas maraming chance na mangyayari nga ito sa atin. At, okay lang yan kung lalaki ka man na nagsusubok, sinubukan na, kasama talaga to. At hindi masama masabihan ng hindi. Diba? Walang pilitan. Mas okay na yun kaysa one way lang ang pagmamahalan. Di ba dapat balikan kayo? Kumapit kayo mga lalaki. Ako ang kasama nyo ngayon. Ngayong February 14. Sabi ko nga sa intro, di ba? Tuwa dyan, tol. Tayo ka. Tumayo ka, huwag kang luluhod. Lagi ko sinasabi sa inyo. Pamunda sa wag mo iyakan na yan. Ilabas mo lang lahat yan. Kalimutan mo na. Meron magmamahal sa'yo. Meron. Yung kala mo kulang na binibigay sa'yo, sa iba sobra pa yun. Hindi nakakatulong yung music eh. No? Sakit talaga yan. Okay lang, alam mo may nararamdaman ka, di ba? Hindi ka edgy boy na pa cool kid. Tapos, iniipon lang lahat ng galit at pighati. Ilabas mo yan, healthy yan. Okay lang yan, labas mo. Naiintindihan kita. Subukan mo nga lang, di ba? Yun, dati yan. Subok lang. Okay lang yan, pre. In-effort mo naman, eh ba? At least alam mo nagmahal kang tunay. Salamat sa mga tumulong. Awkward. Sana kasama yung pag-alis ng babae. Pero okay lang. May Feb 14 pa next year. So kung nangyari pero sulot ang iyong puso, panguli. It'll be Feb 40. Yeah, ito naman para sa mga nanalo. Sa mga sumubok at napasubo ang kanilang kasama. Yay! Yan na. Sugod! Para may dagdag gastusin! Mabubunti. Yo, yes! Ito, yan dapat, di ba? Para walang gastos, walang pighati sa dulo. Magaling. Maraming salamat sa mga pinadala nyo. Sa mga kung single ka, at least hindi ka single nung nanonood nito. Ngayon break na ulit tayo. Sawa na ako ulit sa'yo. Huwag nyo ba tayo like, share sa mga single nyo, friends. Paolo Pacboy na maalam.